Panginoon, gawin mo kong malakas at malayo sa sakit. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito. Salamat sa mga bagong pagkakataon na dala ng araw na ito. Salamat sa mga bagong oportunidad na dala ng araw na ito. Salamat sa mga bagong blessings na dala ng araw na ito. Alam namin na maganda at maayos ang inyong plano sa aming buhay. Na gawin itong maayos at tahimik. Na gawing blessed ang araw-araw na dumadating. Dahil laging ang kapakanan namin ang inyong iniisip, Panginoon. At sa pagbibigay ng inyong magandang plano sa aming buhay. Alam namin na kasama nito ang bigyan kami ng magandang kalusugan to keep us healthy para magawa namin ang mga bagay na dapat namin gawin na bahagi ng inyong plano sa amin, Lord. Alam namin, Lord, na ilalayo nyo kami sa kahit na anumang sakit sa paligid namin. Na ilalayo nyo kami sa kahit na anumang virus ang nasa paligid namin. Na kahit na anong pangalan pa ng virus na ito, lahat ito ay walang panama sa inyong pag-aalaga sa amin. At hindi nyo pababayaan na makaapekto sa amin ang kahit na anumang uri ng sakit na nasa paligid namin, Lord. We know that we have your love and protection, your love and provision na kasama namin ng inyong presensya araw-araw sa aming buhay. Panginoon, itinataas din namin ang mga taong kilala namin na may sakit, mga kaibigan namin, lalong-lalo na ang aming pamilya. Pagalingin niyo po sila, Lord. Alisin niyo po ang anumang mikrobyo o virus na nagiging dahilan ng kanilang paghina. Alam namin, Lord, na ikaw ang greatest healer, na hindi kami mabibigo kung kami ay maniniwala at magtitiwala sa inyong pangalan, Lord. Na tuloy-tuloy lang kaming kakapit at huhugot ng tulong sa tuwing kailangan namin ito. Salamat, salamat, Lord, sa inyo. Dahil pwede naming asahan ang inyong tulong at provision sa kahit na anumang oras o anumang panahon na wala kaming aasahan na iba, kundi ang inyong biyaya, Lord. Itinataas din namin ang aming bayan, Lord. Huwag niyo po sanang pabayaan ang aming bayan. Patuloy niyo pong bigyan ng wisdom ang mga opisyal na namumuno sa amin. Bigyan niyo sila ng tamang guidance at protection, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.